Good morning, guys. What are you listening back? I don't care what. Thank you. What did you eat? Eggs? I'll just have coffee. Morning, guys. Sabado. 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 Live. Morning. Morning. Coffee tayo, guys. Coffee natin is Nescafe Brown and Creamy. Yung bigay ni Roslyn. Thank you, Roslyn. Gusto din ni Dan mag-coffee. So, bigyan natin siya. Sana sakto lang yung tubig na ininit ko. Patay. Parang kukulangin tayo mga besh. Kulang nga. May nagba-vacuum, guys. So, maingay. Anyway, I'm just watching, listening to Kathleen Light's video. And I'm eating my corn with butter and salt. And yung aking coffee. Breakfast. Kain! I'm gonna have a shower. Ayoko. I'm gonna shower. Ba't nagdoble-doble ka ng suot? I'm gonna shower in peace. Go, shower! Show me makeup. Makeup? I wanna take a Take a shower seat in as the well. mirror. Makeup tayo, guys! Kasi magfi-film kami ni Dan mamaya. Tsaka pupunta din kami kina Lyra. Tapos pupunta din kami sa shops. Before kami pupunta kina Lyra at before kami mag-film, pupunta kami ng shops. Bili lang kami ng mga dadalhin namin kina Lyra drinks. Nag-offer ako ng drinks eh. Kasi sila magdadala ng food. So, apply lang tayo ng konting makeup lang naman. Gusto ko sana kulutin yung buhok ko. Yung kulot talaga, guys, na like, ano yun? Yung kulot sana talaga. Yung gamit ko yung ano ba ito? Ito. Wait, ito. Kaya lang sabi ko, baka mag-fail. Mag-film pa naman kami ng video ni Dan. Nakakulot na ako ng ganun eh, nung mahaba pa yung buhok ko. Ngayon, hindi ko alam kasi maikli yung buhok ko. Baka gumanon talaga siya. Pero hindi naman siguro as in over-over. Diba kasi, ano naman yung buhok ko, nipis. I have been using my Maybelline Fit Me Concealer. Again, ginagamit ko yung mga malapit na maubos ko ng mga products. Para mapalitan na natin. Meron na akong ubos na dito. Ito, malapit na ito maubos. Itong Guinea Brow. So, sineseparate ko na sila. Ayan, guys. Tapos na yung makeup natin. Lipstick na lang ang kulang. Itatry ko yung bigay sa akin ng Caris. If you guys wanna check my char shop, I'll leave the link below. And then yung favorite skincare ko. And then, ito, I will try. So, kahapon ginamit ko yung shade na Warm Brick. Ito yung kanilang soft blur lip mousse. And it actually lasted really well. As long as hindi ganun kakapal yung ilagay mo sa lips mo, naglalast siya, guys. Naglalast talaga yung kulay dun. Meron siyang konting fading kasi ilang beses na akong kumain. So, nag-fade siya na slight lang. Pero, makikita mo pa rin yung color, which is good. Now, today, I will try the shade Flame. And, very similar lang sila, guys. Actually, exactly the same lang yung color nila ng packaging. But, you will see the exact shade sa baba. Patay na. Asa na yung Flame? Hala, patay na, guys. Ano sila eh? Hindi English. Hala, hindi ko na alam kung asa na yung Flame. Patay na. Wait, i-open ko. Kasi yung Flame hindi ko pa na-open. So, yun yung bago. I think this one is it. I think ito yung ginamit ko kahapon. Ganito yung itsura niya, guys. Pero combination to ng dalawa. Yung unang in-apply ko kanina, that was Warm Brick. Tapos, ito, yung parang real red na color. Ito yung Flame. So, I have Warm Brick sa ilalim. Tapos, I just applied just a little bit of Flame sa gitna. Tapos, I blended it using my finger. And guys, ganyan yung itsura niya. It's very vibrant. Pero, hindi siya like, parang shocking na red. It's very comfortable sa lips as well. As in, guys, tingnan nyo, oh. Hindi siya makapal. Walang namumuumuo kapag tinatouch ko yung upper at saka lower lip ko. So good. It looks good with my dress. I'm wearing this dress from Cotton On. And then my denim jacket is from So Aesthetic. And it's so hard to tell sa packaging niya. Like, even the color sa bottom. Ano siya, guys? Very, very similar. Sobrang magkapareho lang. So, kailangan ko yeah, I think this is Flame. Yung medyo dark ng konti. Pero kapag hindi ganun okay yung mata mo, parang alis na kami, guys. Punta lang kami shop saglit. Oh my gosh, you scared me. Akala ko nasa car na siya. Buang. Inopen ko lang yung lapi ko para continue mag-upload. Charge ko tong battery ko kasi. Ayan, nagbi-blink-blink na naman. Ooh, the new look. Look at me. Yes! Yours! Gininaw. Nagsuot ng jacket. Okay, let's go.
Ay, guys! Suot niyo pala yung ano, Simply Rays. Di ba? Thank you, baby bears. At saka sa likod, it says, hindi nyo kita, pero it's, oh yeah, kita nyo, Papa Dan. Char! Iba rin siya. Umuulan, guys. Tas ang lamig, grabe. Doon lang sana kami sa Foodland, kaya lang, walang cover yung car park, tas wala kaming payong. So, punta kami sa isang shop. Dito kami sa drinks, guys, kasi ito lang naman yung bibilihin namin today. Meron na kaming Coke Zero, at saka Coke no sugar, at saka Mountain Dew, kasi gusto ko yung Mountain Dew. And I think that's it, babe. No, that's enough. That's too much na. I was gonna have some drinks at home. Oh, for home? No, no soft drinks for home. I got some wild turkey, Coca-Cola. Okay. For your wild turkey. Para sa kanyang inumin. Okay. That's not no sugar. That's just regular Coke. Yeah, they got no sugar. They're all just... Here, oh, no sugar. It's not chocolate, it's the same. Still has sugar. They're lying. Of course it has sugar. You lie to me every day. What? Your face. You look so different now. Guys, naka half price yung Maybelline. As in half price talaga lahat. How good is that? Ito maganda to, guys. Kaya lang meron pa ako niyan. This one. Ito yung gamit ko kanina. Yung Fit Me na Maybelline. See? $7.45 na lang siya from $14.95. Grabe, ang mahal ang makeup dito eh. Guys, naka half price din yung Simple. Bumili na ako actually ng isa niyan sa Priceline na napunta ako. Hindi yun half price. So, I'll get this. Ito lang. Meron pa kasi akong bago noon. Patry natin. Oh no! Hindi ako bumili nito. Neutrogena pala yung binili ko. But yeah, I'll try that. Maganda to eh. Kaya lang hindi ko siya masyadong binibili kasi mas mahal. But half price siya. So let's get two. Dalawa yung bilhin natin, bench. Dito kami sa labas ng reject shop, guys. Tingnan nyo to. Ang cute. 6 to 12 months. Unicorn. Pantulog ba? Ang cute ng mga print. It looks really cozy as well. Ito, ito. Pasya to sa akin. $10 lang. For size 10 siya. Kasya to sa akin. Ano, ang cute talaga nito. Grabe. Tingnan nyo yung weather. It's way better. Tapos may rainbow pa. Grabe. Ang bilis nagpalit ng weather. Look at the rainbow. Hindi siya ganun ka-clear pero it looks good. Ang ganda. Baby, do you know? Feels way better, babe. In here, yeah. Yeah. God. Inano namin yung heater before kami umalis. Let's do a haul! Papa Bear. Oh yeah, that. Binili ko siya, guys, kasi ang cute. Unicorn. Children's pajamas. $10. $10. Yeah, it They're will fit cute, me. eh? Yeah, they're really cute. Pink. It's a set. Yeah, for us, shopping at kids as always. Yep, it's for me. Birthday card. This is for anak ng best friend niya. My birthday siya, kasabay ng birthday ni Baby V. That. Soft drink. Ano pa? Mouthwash. Yep. Naka half price kasi kahit na meron pa kaming mouthwash. And that! Yay! That's it! Thank you! And guys, bumili ako kagabi. My gosh! Nagpunta kami sa Central Market kagabi, dun sa Chinatown. And yung pinakauna ko nakita is ito, guys. Merong doon, section doon na nagbebenta sila ng mga mga Asian na mga fruits. Nakita ko to, guys. Guava. And sobrang minsan ko lang to nakikita. Wala siya, hindi siya available sa mga regular na na shop. Are you gonna drink now? Someone gonna be drunk tonight. Aalis yan eh. Pupunta kami muna kina Lyra. Tapos aalis siya. Punta siya. Mayroon siyang kanyang ganap with the boys. Sama niya yung best friend niya. And who else? Christian and then... Carl. Jimmy. Okay. Yung barkada niya, guys. Mga barkada niya. Punta siya mamayang gabi. Anyway, balik tayo sa guava ko. Bumili ako, guys. Sobrang mahal. $5 for this. Isa lang, $5. Pero, na-miss ko kasi siya. So, masarap to with asin. Sabi ni Dan, ano yung fruit, Asian fruit na gustong-gusto mo, kainin?
Guys, sabi ko, mangustin, pero I don't think they will have it here. Sabi niya, itanungin mo si Kuya na Asian. Tinanong namin, do you have mangustin? Sabi niya, oh, it's just right next to the guava. Hindi ko siya napansin kasi guys, nakaganito siya. Nakaganyan siya, tapos ang dami nila doon. Hindi ko siya napansin, akala ko parang regular na fruit lang dito. And alam nyo ba, ito din ang mahal. Half na to kasi kinain ko na yung half kagabi. $25 guys. Gustong gusto ko to. Sobrang sarap niya. Kahit sa Pilipinas, mahirap siya hanapin kasi season-season siya, diba? And meron sila kuya. And first time ko siya nakita dito sa Australia. So binili ko siya, $25. Pagkatapos namin siya bayaran sa amin ni Dan, binili mo ang pinakamahal na prutas dito sa market na to. Pero okay lang kasi ang sarap talaga niya. Pagkapasok namin sa car, kinain ko siya agad. Pinatry ko kay Dan. Sabi niya, masarap nga pero hindi siya kumain ng marami kasi sabi niya, sa'yo lang yan. So yun. And then bumili din kami ng banana. Banana na Dan para sa kanyang shake. $1 lang guys. Tapos nung nabili ko na yung mangustin, sabi ko, wala, sana hindi ko na lang binili yung guava. Kasi nauna binili yung guava eh. Anyway, yun yung story ng aking mangustin. Sobrang sarap niya guys. Actually, I will have one right now. Yun. Sarap talaga nito. Yumers. Isa na muna. Tipidin natin. Tipid-tipidin pag may time. Hi guys. Katapos lang namin mag-boom boom dance. Yun yung finil namin kanina. Yeah, some of you guys requested boom boom. And sabi niya, mag-boom boom lang ako kung lasing ako. Hindi pa naman siya lasing, but he's been drinking. So, yeah. Har har. Guys, tinry ko na siya. Hindi ako nakapigil, but it looks good. See? Sobrang perfect lang nung size. Pang kids talaga ako, guys. See? Tamang-tama lang din yung length ng sleeve at saka ng pants. So, yeah. Yan. Meron akong, hindi ko inubad yung dress ko, but yeah. Looks like this. And it's really warm. I like it. The color is so nice as well. Parang buka. Over! Luto ako ng hotdog guys kasi nakakagutom pala yung bumbum. Hotdog and then my rice is cooking. Isang cup lang ng rice kasi ako lang naman kakain. Si Dan, nag-breakfast na kasi yun. Yum! Guys, ito na yung hotdog. Ito pala yung yung bagong hotdog na tinry ko. Ito oh. Tender, juicy, pero yung brand niya? Myron Stars. Nabili ko to kay Ate Cheryl. Filipino shop dito sa Adelaide. Sabi niya kasi masarap daw guys. So try natin. Nilagyan ko siya ng ketchup. Okay lang siya. Namit ko yung hotdog. Dito na kami guys kina Lyra. Tingnan niyo to si vlogger. Siya na talaga ang professional vlogger. May mga papompom pa siya guys. Inabuko na po si Dadovich. Laki pa ng tripod niya. Laki pa ng cute niyan. Oo nga no. Para din ako maya mag-vlog. At least alam nila nag-vlog ako. Sakit kamay, day. Ito to. Yung burning and Dito si Danny Boy. Aalis din to maya-maya. Susunduin siya ng best friend niya. Dun si Neil. Neil and Baby Bay and toner. Inano ko lang, ni-refresh ko lang yung ko kanina. Lip mousse. Ito pala yung gamit ni Lyra guys sa kanya sweet and sour pork. Bili niya kina Ate Cheryl. Tsaka ito, sarsaya. Sweet and sour na And yan na yung ating pork. And yung ating sauce. Yum! Lalagyan niya yan ng pineapple maya. Yung weigh-in nila guys. 94.3. Oh my god. 90! Yay! High five! Good job! He lost 4 kilos. Oh, 86.2. Nice! Yay! Did you lose weight? Compute pa more. Good job, Mark! Punta ata yung pera sa akin. High five! Good job! Tony! Mumurahin lang yan, Tony. Oh, he's killed it. He's Good lost 15 kilos. job! Good job! Alis na si Don. Bye, love you. See you guys. Oh, you have lipstick on your lips. Love you. Bye. And yan na guys. Nanalo si Tony. $150. I knew it was gonna. May bet sila sa kanilang weigh-in. When I saw you, Tony, laswa sa amin. Yummers. Ano? Laswa. Laswa? Utan guys. Oh my gosh. And ito, lechon kawali. Yummers. Lovely steak. It's lovely steak. Sarap guys. Crispy siya. And ito. Yum. Dahil ko na. Si Tony. Tony's $150 richer tonight. Ligpit-ligpit din pag may time.
Ligpit-ligpit. Ligpit. Di, malapit na ano. Ay, tapos na pala lahat, di ba? Tapos na, nood sila ng rugby. Si ano, nakiki-upload ay. Dessert. Lint. Daming ano stock ni Tony na chocolate. 3 months. Daming stock, 3 months pinigilan eh. Ngayon, sa wakas, makakain na siya. Binigyan actually kami ni Tony guys ng chocolate. Yung almonds. Gusto ko yun. Hindi ko pa na-try, pero may almonds, pinicture nila. Iniwan nila sa bahay guys, sa harap ng bahay. Dinrap nila yung chocolate. May note pa si Tony. Kahapon ba yun? Kahapon din, no? Diba yan? Oh. Hindi mo lang makita wala ka sa labi. Tutorial. Hindi wow. Kaya niya, nakapikit siya. Ang cute talaga ng mic. Napapakita Ang na pom-pom. ng Char. makeup. Oh, tama-tama naman yung makeup na. Birdin. Dito na pala si Christina. Hello. Kain pa more. Day, nakita mo yun, Day? Guys, dito kami sa billiards. Bilyarin kami, guys. Asan na yun sila? Laro tayo, guys. Sa bagong bahay, dalawa na yung bilyaran natin. Ito tsaka yun. Kasi i-move nyo to. Dadalhin nyo din to. So, para meron sila, meron din tayo. Lilipat na yan siya. Wala na akong kapitbahay. Dito vlogger natin, oh. Kapag vlog ka dyan. Ang dalawa. Magkakamasal kayo. After mong vlog, guys, uwi na yan ng Pilipinas. Ba-vlog yan dun. Magdo-drone pa yan dun. Manda kayo sa mga vlogs niya. Oo nga. Oo nga. So, si mga vlogs na yan, paghandaan nyo yan. Philippines vlog, day 1. Ganon. Pak! Music. Pak! Si Love, ewan ko nasa na. Distract mo tayo! Distract mo tayo! Distract mo! Distract mo tayo! Sige! 12 midnight na pala ng gabi, guys. Kakarating lang talaga namin ng bahay. 12:01 na. Magsi-skincare lang ako, guys. Magmamask ako tonight. By the way, itong top ko pala is from So Aesthetic. Yung may moon at saka stars. And then I was just wearing my leggings today. And yung slides ko. So yun, thank you guys for watching. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be goodbye. Good night. Mwah.